Hi friends! Welcome back to my channel, Eva in Florida. So, ngayon ay ita-try natin mag-harvest ng kunti lang. First harvest natin ng ating potato kasi kailangan namin magluluto ako sa mga bata ng mashed potato. So, titingnan natin kung pwede na yun. Pero pwede na yun kasi may nakita na akong nakausli dun sa may taas na ano niya, bunga. Basta hindi yung laman niya parang nag-ano na ba dun sa ground. So, titingnan natin bali tsaka yung nasa isang paso ko na dalawang anong tawag yan? Dalawang puno na tinanim ko na magkaiba yung puti tsaka yung pula. Pero yung pula maliliit lang yun. Ang iha-harvest pala natin ngayon ay never pa nagbulaklak kasi ngayon ay February 10, tapos tinanim ko siya nung December 4, so January 4, February 4, 2 months and 6 days. Tama? So, wala pa siyang bulaklak yung ating mga potato, pero i-harvest na natin. Try lang natin kasi konti lang naman yung kailangan lang namin ngayong gabi. So, let's go! Hindi ko makita yung ano ko friends, yung garden gloves ko. Kasi usually hindi talaga ako nagsusuot ng gloves pag nag-garden ako kasi hindi ako comfortable. Feeling ko hindi ako marunong maghawak pag mayroon akong gloves. Kaya mano-mano talaga yung ano talaga yung kamay natin. So ito na yung ating potato. Wait. Ay, wala pa rin siyang bulaklak hanggang ngayon. Siya friends. Yan, kung nakikita nyo, wala pa rin siyang bulaklak hanggang sa ngayon. Mahigit 2 buwan na siya. 66 days. Yan. Pero ito lang yung kukunin natin. Yung iba, hintayin natin kung mamulaklak man sila or hindi. Hintayin natin na medyo matuyot na yung mga dahon. Pero hindi ko siya iha-harvest lahat-lahat talaga. Kung kailangan ko lang. So, yan. Mag-harvest na po tayo. Yan. Iba na naman yung lalagyan natin. May dala ako ditong parang, anong tawag niyan? Kasi wala akong yung parang fork na ginaganon-ganon nila. Ito pala yung gloves. Hindi ako comfortable magsuot. Kaya isa lang yung susuotan natin. Okay. Yan. Ito po yung ating potato. Hindi ko alam kung makikita nyo maigi. Sandali. Malapit-lapit pa ulit. Para siguradong makita nyo. Yan. Gupitin natin. 'Di ba ang ano niya pa oh. Hindi pa siya ganoon talaga ka dali. Ito yung hindi ko tinakpan ng plastic. Yan. O 'di ba wala pang kaano-ano. Masyado pa siyang bata, kailangan pa niyang mag-mature. Ayan, wala pang sign ng bulaklak. Or wait lang. Well, let's see. Oh, maybe this one. This is already the flower, whatever. Yan, pero okay lang yan dahil kailangan natin at ayaw na natin bumili. So, kaykayin na natin kung meron tayong makikitang. Dahan-dahan lang natin para hindi masugat. Ay shoot. Hindi pala natin, isa lang pala anuhin natin. Kaya dahan-dahan tayo. So meron na tayo nakikita sa ibabaw. Ayan o, maliliit pa. Giatay. So yan siya friends. Cute, pero mas maganda to. Ito yung gusto ng asawa ko. Ganito lang kaliliit. Tapos hindi na namin to babalatan. Oh! Ang dami! Oh! Malaki na siya. Yan. Pagpasensyahan nyo na pala ako friends pag nagbablog. Hindi talaga ako magaling magsalita. Ayan. Kayo na po bahala. Kayo na po mag-adjust. So, ayan po siya friends. Ang ating patatas. Ang cute. Wala pa yung bulaklak ha. Lalo na pa kaya pag pinalaki-laki pa natin yan. Dadami pa at lalaki sila. Wow.
Pwede na yan pang isang lutuan. Ay, ang galing naman. Ayan o, may parang may tutubo pa. So, oh, ito pa, meron pa. Yan. Ay, ito pala ang may gloves ang gamitin natin. Wala na. So, yan lang siya, friends. Ang dito sa isang puno, ilang ano yan. Yan, kung pinalaki-laki natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So, not bad. Tapos, kuha tayo doon sa pula. Yan. Yan talaga plano ko. Hindi yung sabay-sabay iha-harvest. Kasi kung kailan ko lang kailangan. Kung kailan lang. So, tama na yan. Isa lang muna. Meron pa tayong 7 yata. Kasi 8 ba yan dati tinanim ko. So, punta tayo sa pula or maroon. Ay, maroon. So, let's go. So, ayan yung kuha natin sa puti. Yan. Sa isang puno. Yan siya, friends. Hindi na masama, right? Tapos, ito yung ang tawag niyan. Yung pula. So, titingnan din natin. Yan. Isang puno lang din ang anuhin natin. So, putulin ulit natin kasi ilagay natin dun sa compost. Oh, dalawang ano pala to. Ang isa dyan. Ito lang yung ditong kukunin natin. So, this one, doon ka muna kasi hindi pa kita kukunin. Hihintayin natin na lumaki-laki pakaw kunti. So, ito lang. Oops! So cute! You will see. Ito yung maliliit lang. Maliliit talaga siya. Na yung parang pang ano lang. Yung... So, ayan siya, friends. Parang nakakatuwa. Uy, shoot! Ang dami. Maliliit. Kasi nga maliliit sila. Ang cute. Ayan. Ang saya. Wala. Nakita nyo, wala din po silang ano, bulaklak. Sana ba yung mga dahon na inano pinutol ko? Ayan, wala pa rin po silang bulaklak. Pabulaklak pa lang po yata. Iwan ko kung pabulaklak. Yeah, it's ayan, pabulaklak pa lang sila. So, hindi na naabutan dahil kailangan nga namin ng patatas. So, yan siya, friends. Yan. Ay, maka ano naman si Iba, parang ano. Ang dami pang maliliit. Sayang, dapat hindi ko binunot. Baka pwede pa ito itanim ulit. Ayan, no. Ang dami. Ayan, nakikita nyo po. Oh, ayan, no. Ang dami pa sana. Well, that's life. So, itry ko lang kung mabuhay. Oh, ito yatang mother nila na nabubulok na. So, itry ko siya itanim po ulit para kung mabuhay pa po yung maliliit. Well, see. Kaso pinutol ko na yung ano, dahon. Dapat hindi pala muna, no? Ayan. Sabay-sabay ko po sila tinanim. Yan. Pero since kailangan natin ngayon, okay lang yan. So, kukunin din natin yung nasa so, ito po pala, friends, ang sinasabi ko sa inyo na hindi maganda yung tubo. Yan, wala din po pa po yung dahon. But something eating the leaves. Yun, kaya kukunin ko na rin. Tingin nyo yung mga ano ko. Ito lang yung sa mga pinutol-putol ko, yung pinagtamnan ko niyan eh. Parang compost na compost talaga. Tapos, pakita ko din pala sa inyo yung aking ano dito. Parang nursery. So, ayan, may mga tumutubo-tubo na tayo dyan. Tapos, yung ating rose. Ayan, no. Buhay na. Ayun. Ang ating ibang mga roses. So, buhay din sila. Okay. I-harvest na natin tong isang tukong. Kumusta naman siya. Pasensyahan nyo na. Ang ingay ng AC. Nandito tayo malapit sa AC. Malapit tayo ng aircon station.
So, yan, gupitin natin. Ano to siya, dalawang puno siya, friends, pula tsaka yung puti yung inano ko. Pero nakalimutan ko kung ito yung maliit lang din na puti or malakihan na puti. Yan. I don't wanna make a mess. I need one more ganito. Ayan, wala din po siyang bulaklak, pero palabas na din po yung bulaklak, kaso nga may kumakain sa kanya. So, lagay natin yan dito. Pwede yan gawing ano, yan, i-ano ulit natin yan. O, diba, yung lupa natin talagang ano siya. O, ayan na. Ewan ko kung nakikita nyo. Nakikita ba? Hindi. Diyan sa malapitan. Sandali po. Ang kunti lang po ng lupa na nilagay ko dito. Hindi nga, oh, ayan o, nag-travel na yung kulay pula. Ayan siya. Yan, ito yung ating puti. Yan. Meron din siyang laman, not bad. There's one medyo malaki. Yan. Tapos yung mga babies, ito yung gusto ng asawa ko na maliliit lang na patatas. Mas masarap daw to kaysa ano, sa mga malalaking patatas. Kaya pag bumibili siya sa grocery, mostly yung binibili niya, yung mga ganito lang. Yan. La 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 la. Ang dry ng ating, hindi ko pala dinala yung aking, oops, ayan. Maganda siguro kung i-ano ko yung lupa. Ang cute din. Yan. Ayan o, diba? Nakikita nyo. Ay, parang patubo pa rin. May tutubo pa rin siya, oh. So, si iba hindi makapaghintay. Ayaw magastos na. Ayaw na bumili. So, ayan. Alanganin sila. Pero, maganda to kasi. Osh, ayan, oh. Ay, mayroon pala. Medyo, ano. Oh, diba? Ayan. Ayan po ang ating pula. Sana meron pa. Wala ugat. Oh, ayan, may isa pa. Hindi po to malalaki, maliliit lang po siya. So, yan lang po, friends, ang ating kuha. Yan. Sobra-sobra na po yan sa dinner namin. Pwedeng-pwede na po siya. So, dito ko na po, friends, tatapusin yung aking video. Thank you so much for watching, and maraming salamat po sa inyong lahat. So, yan lang po, friends. Thank you so much for watching. Bye-bye.